lumabas din ang tunay na kulay. Oh! Lain! Lah! Naman dyan yung mga tao, mga choy, nga manlog yung ka ng injection dito. I don't know what happened to this guy. Ang reaction siya yung asawa sa luyo. Nao! Kaya yun, unsa maning manahin, unsa maning injection, halog man. Ito na asawa ba? Tayo ba dito? Di pa din itulri ng animal yung halog na injection eh. Another video no siya nasad mo klaro pero eto ko tayo sa naging no sa DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, Ginoo ko. What's up sa inyong mga choy? So kumusta na jud sa inyong no? Kay murag taon-taon na jud ta na wag tayo ni atong pag-vlog diri mga choy no. Para no, it's another vlog na sad. So laing video na sa mga choy nga mga tag kalingaw og entertainment sa inyo ha. Syempre ang ato ang rule gyapon mga choy. So if bago pa wa nga vlog, don't forget to subscribe. Click notification bell below para update sa mo sa mga bagong videos ko klaro pero mga tag kalingaw og entertainment sa inyo ha. So karon mga choy no kay muraga taon-taon na jud ta. No, taon na jud ang atong pagkawala no sa inaning reaction video no. Recently lang mga choy nga publiko sa akong Facebook. Then pagtan-aw na ako dagan yung video dito nga makawagtang sa kalay. So anyway, that was the theme of our vlog karon. Mga talami lingaw sa inyo ha para makalimtan ninyo nga nadita sa quarantine or makalimtan ninyo nga gibiyahan na din mo sa inyong mga uyab kung may pagkabanna sa inyo. Kailangan kong gaw. So if bago pa man ni ato nga vlog mga choy no nya, ganahan mo ma-share o ma-shoutout sa kinalasan ani nga video, don't forget to comment down below mga choy using hashtag choy din inyo ang nga or ang mga tao nga ganahan yung ma-shoutout mga choy. Ayaw lang nyo i-shoutout ang inyong mga ex nga wala na ipagkabanna lagi sa inyo. Maghanong pa mo ng mga tao nga may pakiyoy. So karon mga choy no sa ang videos nga ato nga tagan og reaction video mga choy. Kay mo ni ang atong mga videos nga nasa Facebook is nihatag sad og ganang good vibes ato kaganiya kay nag-scroll ta ganiya sa Facebook. So ako ning gi-compile. So karon hatagan nato og action video. So without much ado, here we go. Let's go na mga choy. Let's go. Reaction video number 1. We have sorry gonna binibining marikit. Let's go. So this kaniyang video na mga choy kay this is from Eva Caliso Donton. So please the rightful owner of this video who uploaded this on Facebook. So Eva Caliso Donton. Go, let's go. Sakit kayo. Sakit ko no kayo mga choy. So iya gibiyaan ko rin siya siyang uyab mga. So tag guys live dayon. Ito ko nakuha kin mga choy sa linya niya. Okay naman sa kuha ba? Pinjab lang yun. Pinjab. Ato'y padayon. Bakit pinsyap mo yan? Bakit pinjab boy? Makayo ba yung uli? Lutan yung chinilas yung pinjab boy. Ang saman naman choy. Mga choy, kisa may pasakit. So, teenagers life, siguro.
Machoy, ang katong pag-pin shop, katsinilas, kaya gatag siya uyab. Kaya pag ito siya bao sa eskwela. So that was our video number 1 mga choy no. So lingaw kay siya. So nakita na to rin usa ka teenager nga babay. I don't know if kani nga video kay kung ano siya mga choy scripted or not. Basta vibes kaayo siya nga dagma. So ay mo palabi lagi diha kay sa ilad-ilaro lalagi mo. Ay mo palabi kay mga bata pa mo. In the meantime makita na para sa inyo. So the next video tata gikan ka Nico Valdez. Here we go. Okay, sir, how does it make you feel knowing that the president of the So kasi siguro kung ano siya machoy kanang ang usa ni nga red o kanang jacket kay mo ni siya ang coach then the player the boxer Filipino boxer mo ning nasto nga interview with the foreign dia. and also the prime minister of Malaysia was there, President watching. Oh, so mga choy, translate dayon sa coach ang maong kuan ang interview. Siguro dili ni siya fluent sa English, yung Filipino boxer or di ni siya kasabot sa English. So gi-translate sa iyang coach. Tanaw sa duwa. So sa may debate na. Kung makadaog jud ko kay nananaw ang mga dagkong tae. Priceless kay reaction sa coach diri ba nagkatawa yung coach ka na unsa ni pero dili man ang gay nga coach kay murag aga ni foreign wala man siya sa kasabot siguro after ani nga kaibaw na sa siya sa main jud ka pasabot ato go ka Bisaya boxer siguro pagkasabot na siya. That was lap trip no. Video number 2 okay kay matag yung lingaw sa to during the general community quarantine. So our third video mga choy no. So gikan ni siya sa page sa trending videos. Pero tan-aw na tanino para mag good vibes kita during this GCQ mga choy. Wala jud tay laing lingaw vlog ra jud. So here we go. Ano isa siguro mga choy kanang murag injection or unsa ni? Programas mo sila. Siguro murag ko ani sa testing or I don't know. Di ko matag kung ano na basta injection. Siguro yan yung husband sa nasa atubangan mga choy kaning yellow og t-shirt then ang kaning ko ang wife niya sa luyo. So ato tadaan. Pinoy? Lumabas din ang tunay na kulay. Oh! Lain! La! Naman yung mga tao mga choy nga manlog yung ka ng injection with don't know what happened to this guy. Ang reaction siya yung asawa sa luyo. Ano? Kayo na unsa maning manain unsa man. So nalog man. Igo ta asawa batay mo dito. Di ni tulre ning animal nga hadlog na injection eh. Injection rin mo patay yun ah. Priceless yung reaction siya. Asawa sa luyo man. So kita mo siya. Ang iya reaction oh. That was our third video karon mga choy. So okay kayo, nice kayo. Puros good vibes. Good vibes. Our next video for this moment mga choy no, posted ni siya ni Rex Joshua Alarcon America mga choy. Pero ko ata na reaction. Let's go, let's go, let's go. Pag siguro usa ni siya ka drama nga video mga choy. And nasakitan siguro ni nga babay. And yan lang ipaagi sa kanta ang iyang pagpagawa sa iyang gibate. Here we go. Hala, na-feel ginako ang kuan. Feel na ko yung kaguol. Feel kayo na ko. Pero sarili kong pera ang inyong inawal na. Tadaw ka is public area. Bitaw at soy. Oo, ano mo tadaw? Mas makakasay
So that was our kapila naman itong video. Basta mo na to. Our next video, actually, posted sa Nisya sa Moklo TV, sa page ng Moklo TV. Please right for honor, let's go. Wow, couple. Nagkiss-kiss sa sulod sa jeep. Ngi. Ngi. Kita at sa reaction sa babae ba? I don't know sa reaction sa video ani Machoy and sa naasan sa uban pero ako lainan kung magtanaw na actually ako lainan sa kumubuhat hindi naman max siguro kay mura man siya kuan kanigan do mura naman siya bakang ginudnod yung naong babae. So our next video diri Machoy no, so diri let's go. So kani siya nga video mga choy kay gikan ni siya sa page nga share mo lang. Actually it is a meme siya mga choy with the caption nga ang giingon dito sa caption mga choy nga uni ang mahitabo if ingnon kasi imong mama nga abli ang pultahan na aron ang electric pan magawas. So ang gawas electric pan dara. Alright. Literal nga ni gawas ang electric pan. Iba talaga ang Pinoy. So our next video mga choy no, so gikan ni siya kang kuan credits to the rightful owner Maripan page. So kuan ni siya page siguro ni siya Maripan page. It is actually a Marikit dance challenge. So ato lang i-kuan. Ako lay kanta sa kanta ga Marikit mga choy na para dili ta makuan makapiright. So kay sakit kay makapiright, sakit pang mabiyaan kasi mo uyab. So let's go. Oh. Is it yung kanta? So ikaw bibi na realize ko. Ano? Siguro ba for kumitir siguro iya macho yo. Okay ra kate. Lala. Kabante mo na bata mga choy nga. If pason on mo og music video or music dance cover macho. Una sila or usahay mo uli. Atras o. Pak. Lala. Inani ba ya? Kuhan niya mga choy ka ng focus kay kung daw ka ng seryoso kay kasi mag-ibuhat. Muna yung may tabo ka na, bitang pasayawon mo sa inyong PA para lang sa grado. So, muna yung di dyan ka hinayaw, pasayawon mo para lang sa grado. So, muna yung may tabo mga choy. Next video ta, let's go! Na-feel na ko na-feel gina kong emotion dito no. Sa iya palang facial expression daan ni Machoy na-feel gina ko yung emotion niya kung education diri. So Mr. Christian Lawrence Andrade, shout out sa imo. Bakit ka nag-iba? Hello. Big reaction, umaapaw ang reaction. Meron na bang iba? Sana sinabi mo. Sige. Di na umasang may tayo pa sa huli. Actually, gisedi ang ubad sa kuha. Sa ato lang padayon. Sana sinabi mo. Hala, grabe, uy. Every words bitaw niya mga choy, imo gimatuhob ba? Grabe dyan yung, emotion ba? Hayaan naman kitang sumaya. Umalis. Sana sinabi mo. Para di na umay tayo pa sa huli. Sana sinabi mo. Hayaan naman kitang Oh. umalis. Dapat yung choice ay sa laso. Chuy! So, next video kay gikan kang GMs nila Serna. So, let's go. La! Pigang budots mga choy. Ikaw ang siyang
Ako makakuta ko atong babae nga matwerk sa kong itabangan o ginato. Ma-full man dahil ko ginato. Sa wakas, natapos din. Nahuman dyan dato mga choy, no? So nahuman dyan dato nga safe ta. Diris kinalasa. Anyway, that was our video for tonight mga choy, no? So gabi or buntag or udto. Pasaganahan nga ma-shoutout sa itong vlog mga higala, no? Don't forget to comment, subscribe, click notification bell, hit the like button, no? Para manindot o share din sa inyong mga amigo o mga amiga nga mawala sa dang ilang laay dito sa ilang panimalay mga choy. So don't forget to comment below using hashtag choy, then your shoutout or your name sa inyong channel or ang butang nga ganahan yung ma-shoutout si Bunorside Vloggers mga choy. Until next vlogs ato mga choy, kita-kita yapon na niyo if kinatong ma-shoutout, comment lang ta. Kita na di boy bukoy di yapon ang DJ nga may pagkatisoy ang magpapasupport sa kasak sa tag sa inyo kamadugan. Sakit ako tutulong na kinatawa din mga choy. Until next time sa itong vlog, dagan salamat. Bye bye, subscribe, bye bye.